Hello guys! Hello mga kaaling doray sa wakas naana dyan mi diri sa balay. Naabot na dyan mi. Kauli lang. Kauli ra dyan. Nakakaula na dyan mi. Wala mga kaaling doray. Lapo ka among lugar. Yan. Tara! Og sugat akong baby og wala ko'y pasalubong sa iya ha. Hello mga kaaling duray. Kauli na jud dara. Ara akong baby. Ay lupas. Hello. Aray, sugat siya niya. Wa mo ko'y pasalubong sa iya ha. Okay. Nagpalit kog karni. Unya. Hilaw man. Ay. Hello baby. Hello. Sara-sara to ang gate kay magawas siya. Hello, hello, hello. Hello, in town. Uy, luwi kayo. Hello guys, hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel na Aling Duray Vlog. Please to subscribe na. Mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel nga Aling Duray Vlog. And don't forget, hit notification bell. Mas lalo kayong updated sa lahat ng aking mga bagong videos. Aking pag-vlog. Kaya, before po ako mag-upload, intro, pasok! Natay ko padali karon sa palengke. Malit ni og kamote. Then nakoy bata tagaan na siya og saging. Loy kayo kita mo. Ako siya palitan og saging kay saging mo yung ipangayo. Guys. Pataragot ka dai. Tita, pila yung saging, te? Barato na nga, di siya utso lang lang. Tagay siya isa, te. Sa kasipe? Kanay mo, ha? Ay ka na siya, 30 nito na, no? 30 tanan, ito na. Ano dahil, balot na Ano dahil. siya kay Louie, kaya ko siyang palitan ng saging kay Louie. Sulod na sila pindahin na. Sinusuntunin mo. Salamat. Salamat daw. Salamat. Sige. Salamat eh. Salamat. Salamat eh. Sige, salamat po. Louie, kayo. Hindi ka kalingon. Ano sila? Sige, bye. Dako. Dakoon? Louie, kayo siya ay. Nga siya ang saging bata, Louie. Kaya ako na lang siya itagaan kay Louie man. Louie ko sa iya, ha. Ano siya, te? Ano, oriento? Kami namalit ko diri karon ako diri sa palengke namalit ko kuan. Namalit may kamuti. Gason. Kan talaga iya, madam. Saan, madam? Ha? Wala kay pamasahe. Ngay pa din siya pamasahe. Kaya wala siya pamasahe. Luya po din taon. Masahe na ha. Uli na. Haluin ka sa bata. Kumanya, trabaho dali-dali. Taga na kong 50 pesos pamasahe. Kaya mauli na daw siya. Wala siya pamasahe. Hello. Nandito ako sa palengke. Luwi kayong bata ay. Tara siya. Tara siya sa tricycle. Ngit-ngit kayo ay.
40. O, tama na eh. Kuha isa. Bilang mo sa saging day. Bilang sa saging men. Ha? Dara, o. Yung kayong bata, tura o. Last time, bilang mo sa mapala men. Cookies. Cookies dong. Dalo ka bok 5 men. Ha? 5 at least dong. Luwi kayong bata, nagpasalamat yung taon siya. Nagpasalamat siya. Luwi kaya ako itagag 50 pesos pamasahe. Dinipalitan ako ng saging. Ay, asa pa din na din ito na. Okay, yes. Hey guys. Bombay nga puti. White onion. Nung bayaran ito sa auntie o paano nga? Sipinta na paano. Hindi ko magbayad pa na ha. Wala eh. Tingkura na. Dito ka move on sa bata. Ay, luwi kayo. Nangyayon siya saging. Ako na nagipalitan. Umupan siya pamasahe. Nga siya pamasahe. Ako naman itagag 50 pesos. Luwi kayo sa bata. Guys. Ano siya? Hindi mo na ne. Nauna ne. Hello. Nanami sa karnihan. Namit may karni. Hala. Unod, 1 kilo. Hindi makapalit og unod. Isa lang. Namit may karni, guys. Para hindi nga kayo siya isa na maligya dari ang karni. Ha? Unod. Ay, sige, maapit na siguro na. Taba. Sige, ikaw, good. Dili. Ara, siya ra isa na maligyam. Ino, kaayo, no? Ikaw ra isa. Ladi, di ko ka move on sa bata, ay. Di ko ka move on. Pila na? 310. Kaganguan ito siya dahil. Nung nagmo siya dire tapos inipalit og mga. Luoy, no? Maluoy ko ginana, ay. Bata. Nanguhitin taon siya, nangay siya ka ng saging, nanghatag ko siya kwarta sa kuha, pagkaman ko nga, ay nala, ako nalang mo pahit og saging nimo, tapos nanghatag siya, ako pa siyang gitagaan pamasahe kay luoy man. 310. Ay na. Gilahi mo yung mga no, basta apay pa. Wala na ako matibok. Naluwi ko sa iyaha ba. Hello! Nako sa karnihan. Nagpalit lang ko karni. Ala. Siya rin isa. Uwa pa kayo tindera. Bigtaw. Ara o. Sarap madam kay pamawati ka sa akong vlog. Ano maulaw man ka? Lilami. Paulit namin guys. Paulit namin. Please subscribe sa my channel. Binangay, guys. Pitatay ba? Namay binangay? Kane? Pila ne? Mamalit po big saging binangay kayo na sa atin sa binangay. Hello. Hello. Yes, video ti o. Ara si ate o. Tindera sa kuan. Hi. Hi sa kong vlog ti. Hi. Sige, nahan ka makabisita sa akong channel ti Aling Duray Vlog. Where? Sa YouTube channel, sa akong YouTube. Ay, tamo kay ko. Ate ka ba? Okay ra madamo, ano madamo? Ay kaulaw, igwapa man gyapon. Maulaw si ate kay tambok daw siya. Di man payat man siya, di man inyong tambok. Ay ka. Para makita ni mo kuan dito ti. Makita ka dito sa vlog. Hello, ngit-ngit ka. Ayaw i-skip ang ads ti ha. Kung makatanaw ka ti, makabisita ka. Salamat Salamat bye. Ito nami. Salamat. Ulit nami oy. Hello guys. Hello mga kaaling duray sa wakas. Naana jud mi diri sa balay. Naabot na jud mi. Kauli lang. Kauli ra jud.
Nakakaula na dyan niya. Wala mga kaalinduray. Lapo ka among lugar. Yan. Tara! Huwag yung sugat akong baby. O wala ko'y pasalubong sa iya ha. Hello mga kaalinduray! Kauli na dyan dara. Ara akong baby. Ay, napad. Hello. Aray, sugat siya. Huwag mo ko'y pasalubong sa iya ha. Okay. Nagpalit ko karni. Unya. Hilaw man. Ay. Hello, baby. Hello. Sara-sara to ang gate. Kaya magawas siya. Hello, hello, hello. Hello, yung town. Hello, kayo. Hello guys! Hello mga kanila na yun. Mo din niya mong napalit ganyan sa palingki. Namalit ni Og. Kamuti! Kamuti. Namit may kamuti guys. Yan. Og. Napalit po ko og. Carni. Carni. Og. Ay ko sa palingki. Kami sa palingki ganyan. Naluid ko atong bata ay. Di ko di dyan mawala sa kunhuna nga. Siya pa dyan mismo, naghato og kwarta kay padungan ng nga siya, gusto siya mo palit og saging man kulang iyang kwarta, nangayo siya sa kuha, naluod ko sa iya mo, na ako na lang jud nagpalit og saging sa iya ang akong gihatag din, wala po siya ay pamasahe, ako na lang pong gihatagag pamasahe, naluod ko sa bata. Moto gitagaan ako siya 50 pesos kay para pamasahe niya, unya nakabitbit pa dyan siya saging. Unya, yung tricycle driver si Kuya, nagpasalamat po doon. Sakay ni ang bata, nagpasalamat siya sa ako. Miski nagsakay na siya sa tricycle. Pasalamat din siya. Kaya ako siyang nalipay siya. Na, gipalitan ako siya saging. Nihata pa yung siya kwarta kay ipalitan na ako sa palitan doon ako siya saging. Unya, kulang ang iyang kwarta. Iyan ako sa iya na, di na lang. Kaya ako nalang mo palit og saging sa iya din. Kuan naghulat siya kay katudeng kwarta na iyaha di ang ipalit og saging pamasahe dayto niya moto nga ako siyang wala ko gidawat iyang kwarta nagyapon sa iya plus ako siyang kitagaan og 50 pesos para iyahang pamasahe nga makaulis na sa ilahang balay og mga kaalinduray, salamat kayo sa inyong pagsubaybay kanako o mahinaot ko na amo da permintis ako ang sa akong mga bagong video na i-upload na mo permente og di mo may biya sa ko og maraming salamat sa inyo og daghan king salamat sa nagsuporta gihapon sa Aling Duray Vlog kaya sa hindi pa po nakapag-subscribe mag-subscribe na po kayo kaya tanggalin ko munang mask hindi ako masyadong nakahinga sa mask nasa bahay naman ako wala naman ako sa labas ayan Mukha Aling Duray, ang beauty. Kasi ang beauty kapag hindi na kumamas. Simple lang. Kaya, bye. Maraming salamat po. Maraming salamat. At shout out kay Lechi TV at G. Thank you so much sa sa kabaitan, sa lahat ng mga mo sa akin. Thank you so much sa pagmamahal mo. Maraming salamat talaga ate, sobra. Thank you talaga. Sa lahat po ng sa mga nag-follow, nag-subscribe, nanonood po ng aking mga vlog at kasi nahingal ako nanonood po sa aking mga vlog. Maraming salamat. Thank you. Ate G, Ating Marianette, at saka ka-Aileen Ligsay. Thank you so much. Thank you sa pag-support ninyo pa rin sa akin, sa pag-share sa aking mga video. Thank you. Bye-bye. Ay, munti ko nang makalimutan. Sir Chris, thank you so much. Thank you. Maraming salamat sa inyong dalawa ni Ate G. Maraming salamat. Hindi talaga ako magsawa sa pagpapasalamat sa inyong dalawa. Pag ganon! Hindi ako magsasawa talaga. Thank you so much sa inyong kabaitan niyo sa akin. Kahit saan kayo maglakad o mag-dinner o makain sa labas, isasama niyo talaga ako. Kaya pag ganon!
Ganon. Ganon ako kasaya. Thank you so much. Thank you, thank you. Bye! Sa hindi pa po nag-subscribe, kaya mag-subscribe na kayo. Pakpakan niyo, subscribe na po kayo sa aking channel na Aling Duray Vlog. Bye-bye! Bye-bye!